Wanag. Ito mga kadiskarte, flex lang natin yung original fuel pump. Ito yung China. Masyado makita. Yan yung pag nakakita kayo ng mga ganitong design, China yan mga kadiskarte. Hindi siya original. Tingnan nyo yung original. Yan yung original. Tapos yung mga wire, nakikita nyo sa malalaki. Yung China, yan, halos di makita sa liit. Yan mga makakaskarte yung China. Tali na, tal! Ito pala yung ating ginagawa. Durango. Kasi ang China, madalas nasusunog dito yung sakit. Ito. Yung positive niya na madalas masunog. Dito naman nasusunog din, pero hindi siya ganoon kadali mga kadiskarte. Kasi ito, nung una yung pala China rin, 2 buwan lang nagamit. Tapos ito, wala pa yata 2 buwan nung pinalitan ko, nasira na naman. Itim kasi yung kanyang loob mga kadiskarte ng China. Yung original, puti. Ay, sana ba yun? May nada sa dekinta. Pinabas to. Ha? Yan pinabas kanina. Baka malaki yung Hindi, malaki nga. Pero saan mo ba talaga nilalabas? Baka dyan sumatoda sa kakakulitan niya. Ay, stay. Ay, what? Ayun, so ito mga kadiskarte, sa pagtanggal naman ng tangke mga kadiskarte, may 2 pipe dito, ito at itong may isang maliit ito. Medyo mahirap lang yung mga kadiskarte, tanggal nyo lang, i-push nyo lang ito. Pag push nyo yan mga kadiskarte, ibubunutin nyo pero matigas lang. Sprayan nyo muna ng WD-40 kung meron kayo.
Siyempre tanggal ang flow mirror, exhaust, tsaka yung mga cover ng mga heat shield dyan, tanggal yan mga kadiskarte. Tsaka ito, ayan, tanggal din yan ito. At tsaka yung connector ng pump na dito sa likod. Dito ka magtanggal ng connector mga kadiskarte. Huwag dun sa taas kasi mahirapan ka dito. Start na natin mga kadiskarte kung okay na siya. Kinuha mo ba dito? Ayan, so start na natin mga kadiskarte. Ayun, one click siya mga kadiskarte. Ang naging problema nito mga kadiskarte ay hard start sa mga kadiskarte. Ang history kasi nito dati na sira ang PDC nito mga kadiskarte sa sasakyan na ito. So ang ginawa, nilagyan ng external relay kasi nga yung relay ng fuel pump dito mga kadiskarte ay kasama sa buong PDC mismo. So gumawa kami ng external relay niya. Kaso nga lang ang binibili ng customer na fuel pump ay China.
So, 2 beses na nasunugan ng fuel pump ito, kaya nagagalit na yung customer kasi sabi niya 2 beses na daw nasisira sa paggawa daw namin ng mga naging problema. So, anong chinik up ko, dinouble check ko yung mga ginawa namin dati ay ang usually mga kadiskarte, ang fuel signal, pagka inon mo yung sasakyan mga kadiskarte, 2 or 3 maybe 2 seconds lang siya mga kadiskarte, mamamatay na yung supply mga kadiskarte. So ang nangyari nito mga kadiskarte ay pag inon mo yung sasakyan, tuloy-tuloy yung signal mga kadiskarte. So it means mga kadiskarte, halimbawa ay gusto mo lang mag-charge ng cellphone. So halimbawa nakapark ka lang, i-on mo siya mga kadiskarte, kaya ibig sabihin tuloy-tuloy ang andar ng motor mga kadiskarte. So kaya siguro mabilis na sunog yung 2 motor na China mga kadiskarte. So ang ginawa ko mga kadiskarte, meron akong PDC dito na pang ibang Durango, pero para silang Durango, kaso nga lang ito mga kadiskarte may trailer sa mga kadiskarte. So ano bang trailer na sinasabi natin? Ito mga kadiskarte, ayan, iyan yung trailer mga kadiskarte. Ayan, itong switch na yan mga kadiskarte, may mga purpose yan, minus at saka plus. Ayan, halimbawa yung loaded mo ay mabigat, so meron ka ding isi-switch mga kadiskarte, may mga settings dito sa radyo yan. So i-explain natin yan sa susunod natin ng mga vlog mga kadiskarte. Ito, kung anong purpose nito mga kadiskarte. So ito ngayon wala na siyang function, kasi nga ang pinalit natin na PDC pang Durango din, pero walang trailer siya mga kadiskarte. So wala rin tayong nakikitang engine lights on dito or mga warning lights dito, wala rin siyang nakikita. So yun lang mga kadiskarte, ang problema lang yan, hindi na to gumagana. So kung hindi mo naman ginagamit ito, okay lang, pero kung ginagamit mo ito mga kadiskarte, kailangan mo talagang bilhan ng PDC na para dito mga kadiskarte. So yun lang mga kadiskarte. So ngayon okay na siya, i-test drive na lang natin to mga kadiskarte. Ayun. So pag hindi na siya namamatay, re-release na natin. Kasi ito mga kadiskarte, nung dinadrive ng customer na biglang nagka-cut off yung sasakyan, tapos ini-start niya ulit, gumagana naman. So medyo nahirapan ito mag-diagnose, kasi nga kakapalit lang din ng fuel pump nung last month lang, kaya so talagang fuel pump talaga siya mga kadiskarte. So check mo lang doon yung ground at saka yung signal kung meron. Ang signal naman pag nag-check mga kadiskarte, yung positive doon, kailangan yung test light mo ay nakikita mo siya, kasi nga seconds lang siya, mamamatay na yon. Or di kaya dalawa kayo, ayan, para madali mo siyang maano mga kadiskarte no, malaman kung yung sira. Kung gusto mo naman mga kadiskarte na malaman kung ang PDC ang may sira, kung ayaw mi-start sa sasakyan, walang supply sa likod, ang gagawin mo, pwede mo naman i-direct yan sa battery yung positive doon mga kadiskarte. Direktahan mo para ma-check mo kung ang fuel pump talaga ang sira, kung mag-check ka mga kadiskarte, kung yung hindi mo alam mga kadiskarte. So yun lang mga kadiskarte. Kung hindi ka pa naka-follow at naka-subscribe sa aking Facebook at YouTube channel, paki-follow mo na lang din mga kadiskarte para matulungan nyo ako at dadami pa yung ating mga content about sa mga ganitong mga trabaho natin mga kadiskarte, mga diagnosing and any repair sa mga sasakyan mga kadiskarte. So kung may mga itanong kayo about sa mga Dodge, Ram, Jeep, Fiat, and ano pa ba, Chrysler, pwede kayo mag-message sa aking Facebook page. Available tayo everyday mga kadiskarte para sumagot sa inyong mga question. Thank you mga kadiskarte, and Happy New Year sa inyong lahat. Bye bye.